beauties, welcome back to my channel. I'm sorry if this is going to be a late video. It took me a while for me to upload a new one, but I'm back and here's a new video for everyone. Naisip ko kasi na ito yung beneficial content para sa lahat, lalo sa mga babae dyan na every month or every 3 weeks nagpapa-wax ng kanilang mga underarm. So without further ado, let's do this. Okay, so ako, I normally go to waxing salon every month kasi medyo mabilis tumubo yung hair sa underarm ko. At saka, aside from that is medyo balbon ako. So, yun. Having said that, kailangan talaga na for me to have that hair-free, for me to have that hair-free underarm. Yun, nagpapawax talaga ako every month para yung pagtubo ng hair is hindi na ganun kakapal. So, naisip ko, because of the pandemic, hindi naman tayo pwedeng basta-basta na lang magpapawak sa labas or magpapawak sa mall. Though there are some waxing salons na open, pero most of the waxing salons are closed. So that's the reason behind why I created the video, because I would like to share my techniques on how I normally do it on myself. Actually, na-figure out ko lang din to kung paano gawin yung proper ways, techniques during the quarantine nung April. So, ako, I normally use yung cold wax ng Bare Body. I bought this from Shopee. If I'm not mistaken, it's around 100 or 110 pesos. So, dalawa yung binili ko. Isang yung honey, and then isa is yung strawberry. Ito yung honey, yung normal nila na cold wax. So, ito siya. Ayan. And then, yung strawberry, ito, hindi ko pa ito nagbubuksan, pero sobrang bango. Okay, so kapag binuksan mo siya, guys, meron siyang plastic. Ay, ang dikit. Ayan, meron siyang plastic. Okay, so, preparation sa bago kayo mag-sugar wax, make sure na sa underarms nyo is malinis. Ako, what I normally do is, after ko maligo, dun ako cold wax ng aking underarm. So, personally, since madikit siya, no, for preparation, guys, ang unang-una kong ginagawa is, after maligo, kukunin ko na to, and then, meron din akong wet wipes sa gilid, kasi since super duper dikit niya, tsaka dumidikit siya sa kamay, kailangan mong linisin yung kamay mo para manid mo ng maayos yung next mong wax na i-apply sa underarm mo. And then, aside pala dito, and sa wipes, kailangan nyo rin ng baby powder. Any baby powder will do. Ako, ang gamit ko lang Johnson & Johnson. Ito, yung Johnson & Johnson na milk. Yan. Yan lang yung gamit ko. So, yun nga, no? So, pag open nyo ng product, yan siya. Kuha lang kayo ng small amount. Sorry, I forgot to tell you. Aside from powder, sa cold wax, and sa wipes, kailangan nyo rin ng paper and spatula na ipang kukuha nyo dun sa cold wax. Ako, what I normally use is yung dulo ng brush ko. Okay. Kasi ito, mas nakukuha ko siya, mas naiikot ko siya ng ganun yung cold wax kaysa sa kutsara, kasi yung kutsara nasisira kasi sobrang tigas nga eh. Ito kasi nagaganon mo siya, naiikot mo siya para makuha mo maigi yung sugar wax. So, for the paper, I don't use any special paper. Any paper will do, like bond paper, colored paper, kung anong meron kayong paper sa bahay. Basta, guys, yung paper na gagamitin nyo is malinis na papel.
Okay? So, ito. What I normally do is, ito, make sure na malinis yung spatula nyo. Pwede rin kayong gumamit ng makapal na spoon. Make sure na talagang makapal siya. Kasi pag gano'n nyo dito, medyo matigas siya. Mahirap siyang kunin. So, let's start. Ito, malinis na to. Nilinis ko na yan siya. So, kuha lang ako dyan ng konti. Ooh. Ayan na nga. Ang hirap niyang kunin, guys. Ayan, oh. Okay. So, ito, since for sample lang naman. Ayan yung sinasabi ko. Okay. Okay. Ayan. So, since may nakuha na tayo, gagawin mo lang is, kunin mo siya dyan. Okay, sobrang ano to ha, sobrang madikit siya. So, prepare yourself, prepare your hands. Okay. Okay, so, yung gantong amount, okay na yan. Tapos, what you will do is, di ba matigas pa siya? I-knead nyo siya ng mga 3 or 4 times. So, ganyan lang, i-knead nyo lang siya. So, pag nakita nyo na medyo, nagaganyan na siya at medyo malambot na siya, pwede na yon. So, what I normally do, ayan, pwede na yan. Pag lumambot na siya, huwag yung super lambot guys, kasi kapag super lambot, hindi nyo makukuha yung hair or hindi kayo makakapag-wax ng maayos. So, okay na yan, ganyan. Ganyan, no? Chininin. Okay. So, yan. So, ano gagawin nyo? So, let's say, ito yung underarm ko. So, ito, lalagyan mo yan ng powder. Lagyan natin. So, bakit kailangan ng powder? Kailangan ng powder kasi para hindi masyadong magstay yung wax dyan sa skin nyo. So, ito, lalagay mo lang siya. Spread mo lang siya. So, lagay mo dun. Tapos, spread mo lang ng ganyan. O, diba? Yung konting amount na yon, sobrang okay. So, ang dami niyang na gawa or ang dami niyang napahiran sa sobrang konti lang na yun. Okay. So, what are you going to do with the paper? So, ang gagawin natin is yung paper, ilalagay mo dyan. So, nilagay ko na yan dyan. So, what's gonna happen is yung moist ng sugar wax mapupunta sa paper. So, didikit yung cold wax sa paper. So, do this. Itap-tap mo lang siya like 20 or 15 to 20 seconds. So, paano mo siya hihilain? So, let's say, yung patubo ng hair ko is pababa. So, paano ko siya hihilain is pataas. Pag ganon. Okay? So, as you can see, yung ginamit kong paper is notebook lang. Galing lang sa notebook. So, malinis yan, guys, ha? So, ganyan. So, pag hila nyo, pataas. Syempre, hindi ko hilahin kasi masakit, di ba? At saka, okay lang naman sa akin to have hair sa arms. So, after akong mag-sugar wax sa underarm, what I normally do is, tatanggalin ko yung excess ng cold wax and then I apply yung aloe vera gel. So, ito yung ginagamit ko. Lax Organics Soothing Gel Aloe Vera. Ito. Okay. So, pwede din namang hindi na kayo maganto. Linisin nyo lang. Tanggalin nyo lang yung excess. And you're good to go. Okay na. Ako, ilang sugar wax yung nauubos ko sa isang underarm. Nakakaubos ako ng 2 lang. 2 ganon, yung maliit na ganon na pinakita ko kanina. Kasi sa isang ganon, sa isang pag-strip or pagtanggal ng strip ng paper, hindi siya nakukuha lahat eh. Siyempre, masakit kasi kapag lalahatin mo. So, ako,
what I normally do is pa kalahati-kalahati. Ganun. Para pak! Isang straight, tapos isang straight ulit. Pak! Ganun. Para dalawang sakitan lang siya. And then after, sa kabila naman. So that's my overall technique in removing my hair and my underarms. So I hope you liked the video. Don't forget to give it a thumbs up. And of course, subscribe to my channel. Click mo na din yung notification bell so you can continue to support me whenever I upload a new content. Thank you for watching, beauties. Bye! See you on my next vlog.